Hello guys! Dito na naman kami natin show expert. Nag-ayos kami ng mga gamit ngayon. Siyempre Holy Week. Naglaro kami nag-basketball kami. House cleaning, eh? House cleaning tayo. So, yung mga gamit na ayusin namin. Nakita nyo ba ito? Ang kalat-kalat. Dami mo na pinamigay niyan, ha? Ito pala ako. Ngayon ko na nakita, meron pala akong Daniel Arsham na bag. Ewan ko, di po yata napakita to sa mga kaibigan natin eh. Ito. Turn na ba yun doon sa 40? Oo, ito yun, ito yun. So ito yung duffel bag niya na limited edition, Dow. Dow. Tapos yan, mga, yan, inaayos na yung mga Louis Vuitton. Kung ano-ano, may mga laruan pa tayo dyan. Meron na naman ako extra na Supreme na sinya doon sa MCU. Bigla na lang nangito, ano? Di ko alam, meron ko pala. Siyempre, meron akong nag-hoard ako ng mga toy ni Yoka. Ay! Mga toy ni Yoka. Ang dami ko pa palang gamit, grabe. Ito guys, correct me may nagregalo sa akin na ito, ang galing oh. Sobrang galing na ito, niregalo sa akin ni Shuforek. So, di-display ko na siya. Ano guys, sasabihin nyo sa akin sino yung artist na ito, ang galing gumawa. Gawa siya sa parang paper. Pati kahon, ha? Pati kahon, no? Kuha niya. Ito pasensya na nahulog, pero ang galing oh. Gawa lang siya sa paper lahat. Shoes, ha? Hindi paper. Pati yung tama, na off. Ang galing. Tama MC, no? Size 9. Size 9. Pag nagkasa sa ito, ton. Pangina. Yung mukhang ito, mukhang mamahalin to. Ang galing pa sa pera. Ito, nakuha ko sa Rona ko. Yung nag-toy, parang mini toy con. Gawa ni Rotobox. Rotobox, correct me ulit. Ang ganda, oh. Voltes 5 na custom. Sobrang ganda ng quality. Ang galing. Ito, nakuha ko sa complex ko. Ngayon ko na nabuksan, oh. Galing. Si Marshall. Marvin the Martian. Tapos yun, bola na baiting 8. Bola na off-white. Distress. Na soccer ball. Bagay, off-white. Medyo madumi, ha? Wow. Ha? Cut! Tapos baiting 8 na bola. Baiting 8 na bola na basketball. Lahat na lang ng bola, meron ka, no? Ha? Chinatown. Ito gawa ni Kerlin Uy. Kaibigan natin sa Singapore Flab Slab Gallery kay Jeffrey Ko. Laruan. Yung pangontra mo kay Gemini. Tapos pakita natin mga sapatos na ayusin natin. Guys, syempre, kinulang na tayo ng crepe trees. Bibili kayong crepe ng mga trees para sa suso, dapat kay Bill. So, pakita mo sa kanila yung kay Bill. So, kaka-deliver lang ni Boss Pin na naman. Yan. Yan. Model mo na. Model mo sa kanila ng crepe trees. Yan ang bibili natin. Actually, baka sapatos. Steady mo na marami nagreklamo sa kay anti-show expert, dapat di ka katulad niya. Yung mga, parang hindi ma-deform, ano? Oh, pero ito yung the best. So, meron na naman ako mga bagong delivery ngayon. So, ngayon, nag-aayos na naman kami ni anti-show expert ng mga sapatos for display. So, yan. Putok na naman yung mo. So, ito yung mga bagong easy, nilagay na natin sa tamang lalagyanan nila. Pwede mo sila i-close up MC para makita ng mga friends natin. Magkapasyo dito. Ito, meron ulit ako nakuha ang brand yung ganito. So, nahanap ko lang sa cabinet ko. Hindi ko alam, dalawa pa lang ganito ko. Ito yung isa eh. Oh, nalaglag na. Ano kayo nalaglag? Check in. So, ito. Fragment. Tapos, pasensya na yung siya. Kahalat-kahalat na. Ito, rare din daw ito na fly print. Tingnan mo, lagkit niya dahil 3D printed daw siya. Ano yung nalaglag? Ha? Hindi mo na rin nakita? Ito yung mga shoes na ayusin natin. Diyos ko. So, papalitan ko yung mga sapatos sa conveyor ulit.
Nakaraan, maayos dito. Parang dumami na naman yung shoes mo. Pare, nung nakakahilo na dahil may yan. Ngayon ko na nakita, may baiting ipa ko na ganyan, naalala ko. Olympic na Jordan, ito. Ano ba tawag dito? G.I. Joe. Pang snow, ah. G.I. Joe ang tawag dito, pang laban nila sa snow. So guys, sabihin nila yung tawag dito, nakalimutan. Hindi. Marshard. Gumawa na ito. Marshard. Yan, Louis Vuitton, Balenciaga. Yan lang Okay. So, ang dami pa namin box na bubuksan ng mga sapatos, mga gamit. Pero, siyempre, hindi mawawala ang unboxing sa buhay natin. Yes. Okay, so ngayon mag-unbox tayo. Pwede ba doon muna tayo sa isang kwarto? Wala na tayong lugar dito, ha? Hello, guys! So, ganda ng bagong mesa namin, medyo magulo yung bahay. Pag nag-aayos na namin ito, mamaya, ni Anti-Show Expert, tour natin ulit sila. Dahil lahat ng easy, magaganda na naman yung ayos. So, Anti-Show Expert, pagod na ako, pwede ba ikaw muna mag-unbox na ito dati na unbox ko na to, pero it deserves another unboxing Okay. Kasi si Sean Weatherspoon, ang sabi nila, wala na raw sa Nike. O parang medyo hindi sila nagkasundo sa contract, gano'n. Siguro si Sean, marami siyang ginagawa sa Guess, sa mga ibang brands. Siyempre, ayun na Nike nun. Sino si Sean Weatherspoon? Siya yung nagtitinda ng mga, sa Amerika ng mga second-hand damit. Siya yung parang hindi, mga second-hand specialty niya Pero, okay. Ganon. Hindi naman. Tapos, so ito yung sapatos niya. Nakuha ko to kay Top Garden ng Manila Show Expo. So, buksan na lang natin ulit para makita nyo. Brand new, dead stock. Rare na raw siya. Ano yung sabihin ng dead stock? Brand new, dead stock. Tama ba ako, MC, no? Stock. Patay ka na. Ang mahal na nito, biro mo from $300 to $400. Inday, yes, tama yan. Ay guys, si Inday pala, ang hype beast. Naka-baiting si Inday. Tama ba Inday? Okay, sige. Thank you. So yan. Biro mo, from $300 to $400, kuha ko ngayon $68,000. Kasi hindi nagagawa na ito. Very rare na. Tsaka, napakagandang sapatos, napakagandang design. Yan, Sean Weatherspoon na Nike. Siya ba nag-design yun? Siya. Galing. Kaya nga nakakalungkot dahil hindi na siya gagawa ng sapatos para sa next. Sana naman magkasundo sila isang araw. Kasi alam ko marami silang project na dapat gawin. Hindi kung gumawa sa Adidas na siya ngayon, gagawa na siya doon nag-ganyan. Hindi. Kasi ang negosyo niya kasi very diverse Marami siyang talagang brands na kailangan niya hawakan. Siguro hindi lang kaya ng kontrata niya sa Nike na mag-work siya o gumawa siya sa ibang brand. Parang ikaw, ganun ka rin, di ba kinukuha ng Nike? Ako hindi doon. Tangin na mo, never. Guys, huwag kayong maniniwala rito ha. Tangin nag-invento na to. So ito yung bago ng ano pa bang unbox natin? Ay, dalawa pala nabili ko na ito. So ito galing kay MC Bello. Walang gawa ni MC Bello. Ito binili ko guys. Concord ba tawag na ito? Ibang colorway lang. Jordan 11 na mid-cut. Pang basketball natin. Ay! Snake skin. Papalaro ko to. Yung tayo. Kasi ito lang yung ganyan. Kaso hindi snake skin. Yes. Hindi mahal na naman yan. Snake skin. Hindi ko nga alam magkano to Actually, MC Bello, magkano ba to? Mag-comment ka naman. Yan. Pares ba yan doon sa snake skin mo doon sa dinala mo sa Paris? Yan? Ay, parang ganun. Pero ito, blue colorway, tsaka yun high cut. Actually guys, pasensya na pagod kami ni Anti-Show Expert. Kanina pa kami. So ito yung tawag nito is Nike Air Max Susan. Kay Tutan tayo. Tandaan nyo guys, kantisan tayo. So ito yung isa sa mga pinakamagandang Air Max na nakuha ko. Kaya ako kumuha ng dalawa dahil feeling ko this is a good investment. Mag-extra ako para in the future, tataas, magagamit ng mga kids, mga girlfriends ko. So game! Uy, you can
Call them Susan. Sabihin niyan, kay Tutan tayo. Ha? Okay? Ito. Ayan. Parang ngayon ko lang makikita to, sweat. Pagkatawa ng tawa. Ang bastos talaga nito. Oh my God, maganda nga. Wow. Parang kulay LV. Parang sa totoo lang, ngayon ko na nakita ang Air Max na nag-leather dito ah. Hawakan mo. MC, hawakan mo. First time mo. Ang ganda ah. Parang LV. So mga reseller price nito guys, nasa mga 25,000, 27,000. Sadly, hindi na naman tayo nakakuha ng retail, ganun ang buhay. Kaya guys, huwag kayong malulungkot, tanggapin nyo yung ganun talaga. So ito siya. Galing, pati ito, iba oh, ano to? Parang may, parang galing oh, tinan mo. Hindi na nilalagyan ng tali. Bilog-bilog ah. Galing. So leather oh. Guys, leather. Gum sole. Tapos leather. Ang ganda ng quality nito. Tama ako. Good investment. Felt. Hindi. Ito parang tela lang. Yung ganda. Oh. Gamusa. Gamusa. Tapos to Air Max Susan. Ito yung bagay yung pag naka-LV kayo, bro, na... Oo naman. Gandang sapatos na ito. Ito lang, leather. Kailangan ingatan nyo to guys ha. Pag kunyari sa mga upuan, mga kanto-kanto, nako, masagi ito, yari kayo. So sa ilalim niya, parang cork siya na design. Gandang sapatos. Yan, red dito sa inner. Dito. Yan, ganda oh. So guys, antayin nyo ha. Paparaffle na kami sa Lunes. Monday guys, magpaparaffle na kami. Kami na ni Anti-Shoe Expert pipili sa 3 last episodes natin. Starting kay Seth. Tapos pipili na kami ng mga mananalo. Sa tingin ko, more than 10 papamigay natin. Yes. Para kasi mahal naman namin kayo. Thank you sa suporta nyo. At saka grabe, pinapalaki nyo itong culture. Hindi lang para sa atin to. Para sa Pilipinas. May nag-comment nga doon na yung sapatos nakakapag-bridge ng friendship. Totoo yan. Dami natin laging kaibigan sa sapatos. Hindi lang dito sa abroad. Ikaw, marami ka na dati. Ako, wala. Hindi, wala kang kaibigan dahil upal ka eh. Upal to kaya. So, hindi. Guys, tapos yun, antayin yung raffle natin. Tapos meron tayong konting saya-saya doon. Siyempre, celebration tayo. 69,000 na tayo. Lumagpas pa tayo na 69,000. Kailan ang ulit na celebration natin? Hindi, ito paparapol muna tayo. Tapos ngayon tayo from 71,000 tayo ngayon eh. On the road na tayo sa 100,000. 100,069. Pucha, 20 sapatos papamigay ko, promise. 100,069. Gusto niya eh. Tapos guys, thank you sa lahat na sumuporta. Magano kayo, subscribe, like lang, subscribe, yung notification button, and babati na siya. Hey! Dami na pipiliin mong lugar talagang dito pa eh, no? Siyempre, para naman makapilo ko ng DJ. Guys, babati na si Anti-Shoe Expert. Go! Fire! Para naman makapilo ko ng DJ. Sipurihan kita eh. Okay, shoutout ako muna kay JP Aquino of Bacolod and Charles Chupico of Cebu. Uy, mga taga Cebu ha, Bacolod. Sa Bacolod kami may 2 to 5. Hi daw, sabi sa inyo ni Boss Adrian. Uy, Adrian, miss you na! Alam mo, sobrang hindi ko kailangan maging close tayo kay Boss Adrian. Napakabait at napakahilig sa lalaki. Ay pala kay Architect Gilbox Pauluela. Nandoon din siya kasama si Adrian sa Singapore. Okay. Babating ko na rin yung mga pumunta sa MSEA. Hoy, mga taga Manila Shoe Expo. Grabe naman na-overwhelm kami. Thank you sa inyo. Salamat. Thank you. At batiin ko lang dahil hindi ko nabati lahat eh, no? Okay. Hi kay Johnson Justly, Dewey Gison, Patrick Ringor, Clemenji, Cedric Yu, Brian Zamora, Miguel Moreno, Toby Diong, Ed Lasso, Marco Paulo Ramos, Cherry Mark Lopez, Alric Jaden C, JM Bernabe, Joben Morales, Ron Coloma, Gabriel Crespo D, Simon Hernandez, Lance Desley,
Jericho Pamplona, Leighton Torres, Argel Francisco, Serge Marco Agna, Cian Bernard Bacasio, Ivan Rondilla, Kyla Leonard Laluga, CJ Calino, Frenchie Evangelista, Opposition Customs, Patrick Strata, Mateo Mojado, Ras Castillo, Sean Yanso, JB Domingo, Christian Miranda, Quintab Talas, Ben Fayas, Phil Pichara, Ronnie De Laguna, Miguel Santos. Ano pa ba? Ayan yung mga service, yung mga iba nagpapabati next time. Next time, thank you guys. And, bawal na yun. Pero hay sa mga guys, let's go! Guys, extra lang. After 1 year, puta na, nakakalakad ka na dito. Ano? Okay ba? Ha? Lumuwag. So, Pero marami pa rin. Ang dami sa labas. Kasi ayusin na natin to eh. Isa-isahin natin guys. So ito yung ano, actually guest room ko to. Pag lasing ako, hindi na makakit sa kwarto. Dito na yung plakda ko. Grabe, supreme break. Ito. Oh, halika ulo mo. Sana patay ka nito. Chachap-chapig Ano, na. bigat. Totoong bigat. Hawakan mo. Oo, ano? Patay ka nito pag hinampas ko sa ulo mo. Ito yung ano, Escueta. Yung ano, artist. Nakalimutan, Escueta, Esquera. Nakalimutan ko yung pangalan na naman. Pasensya na, makalimutin tayo. So, guys, antayin nyo yung house tour natin, ha? Sa Lunes na natin gawin, no? Before ang party. Before. Oo, dito tayo mag-house tour. So, guys, mag-house tour tayo Monday, ha? Antayin nyo yung raffle natin, ha? Yes. More than 10 shoes, guys. Bye-bye!